Sige. Ngayon po ay October 5. Ngayon po ay 52nd day sa therapy po ni Kuya Jaime. So, prepare muna kami before we proceed to our warm-up exercises. And then we'll proceed to upo tayo, lakad. Ang mas maganda muna siguro, lakad ka muna, tapos upo tayo. Diba? Alam, maraming lakad oh. Ano gusto mo? Ulit natin na lang. Maraming lakad. Tulog. Sweetheart, Okay ka lang? okay ka lang ba? Wala. Tay? Tay? Okay ka lang ba? Pabibigay nga. Biga! May power. 30%. Sige po. Rest po kayo. Bakit? Ano pakiramdam mo? Relax. Relax lang yan. Ano, kulitin ka muna. Bukunto pala ka rin. Lakad mo na. Ayaw, sige. Ano, lotion? Huwag makiayon sa sanlibutan. Unang aklat ni San Juan, chapter 2, verses 15, 16. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan ang nakapupukaw sa masamang pita ng laman. Ang mga nakatutukso sa paningin at ang karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Kaya yung mga milyones ng mga... Bawal yun. Ay, pagpili natin sila. Pwede natin yung mga meron para pagpalain tayo. Purihin ka, O Diyos, ng Israel na Abraham, Isaac, at ang aming mga Diyos na balikan mo lang tayo. Po sa lahat sa buhay namin, sa kung ano meron kami, papasalamat kami po sa lahat ng buhay. Mayroon namin sa inyo, Ama, ay maging karoon po ng saysay ayon sa iyong kalooban. Muli, gamitin po mga kami ko bilang instrumento mo ng therapy kay Kuya Jaime at nawa dalangin ko ang kanyang kondisyon sa therapy na gagawin ko ngayon, Lord God. At muli, samahin po kami sa aming therapy, Lord God, for this day, Lord God, for our 52nd therapy, Panginoon. Muli, bless po ang mga tuwid niya, mga ligaments niya sa kanyang lower limb, at wala po sa anong problema mangyari po. Dalangin namin ng kanyang kaligtasan sa habang ginagawa niya mga bagay na activities na aming therapy, Panginoon. I-bless po Lord God, ang mag-asawa na ito, kanilang mga anak, both side, ng kanilang mga kamag-anak, mga kapatid, and relatives, including Lord God, ang mga anak mo po ng kanilang pamilya. Ito po ang mga abisamang dalangin sa mga anak po ni Jesus. Amen. Amen. Ano na lotion mo ito? Kailangan mo na itong kondisyon. Mukhang na-relax ang gusto eh. Pumunti ka na, Kuya Jaime ah. Ha? Mukhang... Okay ba yan? Lotion mo. Inaanto ka, tatay? Oras. Yan, nasanay sa mga agad eh. Yan, meron pa to. Ito po, sisimutin na natin. Pumunti lotion mo no? Ito po. Minsan ganyan siya. Sabi nga ng anak ko, yung pangalan ko sa gano'n. Nakita niya si tatay minsan. Nakatulala. Yung nakatulala, pag kinakausap mo, hindi sumasagot, Ito po nakatulala. yung pagkakasto. Yung second action din. Hindi po siya first stock ha, second ito. Mm-hmm. So yung marami na itong cages. Kahit malaki yung katawan niya pag itong bumira. Naglag tayo. Kaya nga salamat sa Diyos sa totoo nakakalakad siya ng movement niya. Pero sa totoo siya, napaka sensitive po ng second stock. Kaya nga pwede rin maulit yun, sabi niya. Bawal po talaga yung pagka pinabayaan natin. Like proper medication, kinakain niya, walang therapy. Eh, wala. Parang yung isa no. Naglag lahat. Para bang yung nakatulala na nakatingin lang sa nakisame na ganyan? Hindi kasi po,
minsan po hindi isip niya na, parang may isip niya na gusto gawin niya, hindi niya magawa. Sa sitwasyon niya ngayon. Kaya ang masama mo ng pananampalataya, kuya ha? Hindi lang po science tayo, dapat kasama talaga sa faith. Sa sitwasyon mo yun. Yan, nakalakad ka lang, di ba? Pinapulog yung video mo, parang ano na, malakas na, di ba? Marami daw nanonood sa video niya, sabi ng mga galing sa looban niya. Ito, yung malakad siya, nag-step siya. Inaabangan to eh. Inaabangan si Naomi. Kung nakakalakad, tututukan ko ito mga ito. Alam mo ito na gusto. Kasi kailangan tutukan ko ito parang loob mo. Sumabay na. Iiwan eh. Maaga kasi siyang nagigising. Kaya ang tendency niya pag ganitong oras bago mag-lunch, natutulog siya. Pwede naman siya massage ko. Pwede natin po. Bukas pala ka ito. Pwede naman yun. Pinaka-pahinga niya. Pinaka-relaxation niya. Ha? Bukas yung lakas niya ito. Sarap mo kaya? Oh, di ba? Sumasabay na, di ba? Wala itong pangin ni sister. Kailangan ito. Massage ko rin lang yata ang mga ito. Parang kailangan ng pahinga. Lumabas po kanina. Lumabas po siya kanina. Opo, labas na. Dito siya kumain sa loob. Tapos nakaupo lang siya. Doon ko kasi siya pinapalitan ng lamig. Isa ka doon siya pinupunasan. Pag hindi siya naliligo. Daw siya naman ito ko yan. Hindi lang isa. Mabawa ko pa naman. Bumibisita ka mamaya. Pagbalik ko, bumibisita siya. Hindi naman. Hindi regular. Walang bisita ka. Mga barkada niya. Wala naman siyang barkada. Barkada ko yan? Ha? Wala siyang barkada dito. Mga barkada niya pagka may sakit yan, hindi kilala. Ano yung pang-happiness lang? Nakakakilala lang sa kanya pagka mayroon siyang na lang natin Natin yung mga mamaya, may stress. magsimpan diwa rin. May stress. Ano yan, mabait yan sa mga kabarkada. Mga barkada yan dati. Lalo na maraming pumupunta dito palagi. No, malakas siya. Sabi nga niya, mayroon kong ayaw na patunayan pag walang-wala ka na. Wala ka Gawin natin. Massage therapy. Mamaya pag lumakas to, pwede naman siya pala kain. Ba kaya na? Yun na lang, kain mo na. Di ba? Pagkakain, pwede pa lumakas ba? Diba? Hihina ka no? Ako. Nangihina ka, tatay? Alala ka daw siya. Lakad ka ngayon? Oo, sige lakad tayo. Ano naman ang kata mo ngayon? Relax lang kita. Pilas kwenta? Oo! Sunda teacher. So ano gusto mo? Lakad mo na. Tapos, bukas naman yung puto po. Tapos mo ganun. Oo nga, subukan natin. Bukan natin yung For a program. change. Oo, kasi sumasabay. Kaya ito makalakad pa natin. Ngayon, makalakad kasi kwenta mga 30. Yun! Di ba? Nagot yung record. Kasi kung makakarami ka rito, labas tayo, pwede na tayo lumabas. Pwede din. Yan ka na naman. Basta, di ba? Wala pang timing. Mga kaligitan ng October, nakakabente ka pa lang. Pag nakakasikwenta ka na, nakasinda ka na. Wala ka pang balik. At least dito siya, pag dito siya, diretsyo na, no? Kasi doon pa dito, balik malabas. Ha? Upo malabas, kasya na doon. Haba. Wala din. Kasha.
Pag nakatagilid yun, Tapos may upuan ka na lang na pangalalay, yung upuan mo. Halimbawa, mapagod ka na, yung upuan, iupo ka na lang doon. Upo ka na lang. Di ba? Hindi, may upuan mo kayo bang black? Yung kulay brown. Pwede na yun. Pwede na yun, yung walang sandalan mo. Kasi yung mga may sandalan namin, nasira na lahat. Bawa, di ba, nalakad ka ng gano'n. Ah, Malayo na, napagod ka. Eh, ganun sa pwede yung upuan. Upo ka lang yun po, doon. ayun. Pwede Kailan mo natin start muna. Bago natin yung program, kasi nakakapagod yung program natin. Yung gagawin ka, lalakad ka. Manghihina ka. Ang kailangan natin, long walk. Di ba? Sige, kaya tinumabas tayo. Wala ba mga hindrances dito? Maganda, di ba? Lapad yan. Dapat dito kayo, oh. Kaya nagandun ka lang, oh. Kaya ba? Kalima ka lang, kaya nyo. Oh, kung makakasampo ka rito, naka-20 ka, dito makakalima tayo. Diba? Sampo ka rin. Wala ka ba naman po tayo? Wala mo na. Ha? Yeah, guys. So, first time namin lalabas sa kwarto ni Kuya Jaime. Dito rin natin, ha? Kami naman si Iman. Umangkong. Umangkong ba kasya dito? Opo, tagilid, palabas, tapos hindi diretsyon doon. Ano naman yan eh? Maluwag naman. Tulog ko yun, no? Dito tama dyan, Kasi siya? sinasabi niyo pa yung upuan niya, oh. Pero Ito, pwede to. niya. Matibay ba yan? Opo. Hindi, sige. No. We'll try, no? Panipagod ka, upo ka, ha? Sige, malas yun. Saan po yung lotion? Sister. Tatawagin ulit si Iman. Mahanap ng lalay. Kasi first time tayo bukas, eh. Dami pa sa akin sa loob. Kasi ang kailangan ni Kuya, long walk na, eh. Okay, no? Mahaba ang lakad ng kailangan. Huwag ka muna upo tayo. Huwag muna upo tayo. Wala na tama yun. Wala na sliding doon. Garden tayo dyan. Kala ba, no? Mga November lang, sabihin mo dyan tayo pupunta. Nananawa tayo dyan. Hapon, lalabas tayo dyan. Lalabas ka ng teacher dyan. Siya na magagawin sa'yo. Masyadong pagod sa ano eh. Yung upo tayo. Nangyayari niyang bukas. Doon siya magaganyan. Tapos ang lakad niya. Alterate po natin ang program, ha? Para hindi siya mapagod. Pagod eh. Pwede ka lang mag-ganon, mga ilang piraso lang, no? Kaya hindi ganun kadami na kailangan mong buuin na si 200. Kahapon, nakatuhan ka kahapon, di ba? Yung po tayo mo, 200 yun. So ngayon, lakad Sabay mo. pa yung tulak at saka... Oo, tulak mo na. Lakas mo sa tulak mo eh. Tulak at saka hatak. Bawat Lumalabas yung tulak at hatak eh. bali ng bolis niya. Tulak. Tulak hatak. Meron ba ang lotion dyan? Eh, ano, hinahanap ko nga yun. Tatanong mo kaya. Ano po? Marami to eh, kaya lang. Kasi, gugulo siya. Ito. Kasi nasa 52 days na siya eh. Dapat puro walker na siya. Teka, tingnan. Salut po. Ano lumakas na ka na ito? We'll change the program. Ito po ba? Yung upuan, nakasunod sa kanya. Ganda oh, alam mo. O, di ba? Medyo siguro makalimang siya, masaya na ako dyan. O, muna gawin 10 ha. Isang taon po.
Tingnan natin mo, makakahabang lakad din mamaya. Si Jonathan nga sabi magcha-chat na Rosle. Oo, pwede naman ako. Magcha-chat na kayo ni Jan. Ha, tatay? Hi! Hindi mo si Teacher? Oh, Hindi mo ba ako? hindi pa. Kaya Mamaya mo pa. Naching! Dami kong ginagawa pa, hindi pa ako tapos eh. Daming naayos. Mga gamot niya nga, hindi ko pa tapos sa ayusin. Ginagawa ko po kasi every week, before the start of the week, nire-ready ko na yung mga gamot niya for the whole week para hindi ako natataranta tapos pag wala na siyang gamot, doon ako nag-aalala, mahirap. Kailangan talaga yung gamot niya. Yung matanda pala, sabi nung anak, okay, sinanay lumalakad na mag-isa. Meron mo lang mangkok. Pero kako, titignan mo pa rin kasi yung balakang niya nakabumigay. Matanda na yan. Eh, hindi makadiretso. Yung matanda na kako, magpempas mo natin. Sabi niya, oo nga, sabi niya, binabad niya ako sa nanay. Matitigas kasi ulo ng mga matatanda. Ay, oo, Diyos ko, para pares tayo tanda. Ano kaya, no? Mga matatanda, matitigas ulo. Hindi natin ang program yan. Umuulan tayo. Ano? Umuulan tayo. Mamaya nga po naman, bukas yan. Prunew! Bukas Monday, hapon na. Ano yan? Ating schedule ba yan? Mga 2 to 3 para malakas ka, no? No? Kasi mga linggo eh. Balaka mo kaya. Lakas mo balaka mo. Sige, kung kano yan. 2, 3, bakas ah. 4, 5, 6, 7. Wow! Siya yung tuloy-tuloy! Lakas, bumula na ito. Patay na ito si teacher. Magaling ito. Oo, tinan mo. Salak nga. Ang kuya, salak nga ito. Tawagin niyo po sino, si Iman. Man! Kasi po yung upuan. Pabalik namin. Yan guys, lalabas kami. So, Man! abangan niyo yung part. So, exercise ko muna si Kuya Ime. Man! Ah, Dali. Wait lang. dito eh, no? No? Kaya, mabigat dito eh. Ilaw, ayan. Nangangalim ang kito ito. Hercules pala si Mang Kepoy. Hindi lang po. Hindi. Ano lang po. Medyo dati na construction tayo. Okay pala. Yan. Yan na yan. Pag inilabas po, nakatagilid muna. Pero pagka yung diretsong gano'n, parang Ang ganun ba? hindi siya kasya pag yun. Kuya, ayaw mo ganun, tagilid. Opo. Tapos, pag tagilid mo, pwede. Yun. Tapos pag Yan na naman dito, ako. Yan. saka tayo Yan. gano'n. Yan. Yun. Kuya, narinig ka kuya. Hmm. Ikaw sa pin niya. Ito, sa banda ni ko. Yan. Oh. Let's do it, let's do it, let's do it! Kaya ba kuya? Try mo. Nasa bitchin na si kuya? Ganyan ako nung sa Manila. Ay, na ba sa labas yung upuan? Hindi, nandito yung... Sa labas na lang? Ano? Ito, ako tayo, palalaka rin. Yung step in ni tatay. Ayaw mo? Ay, ito. Tanda tayo.
Man, pagbibigay Kaya ko. naman Stepping. Huwag natin muna i-try. Ano muna? Lakad tayo? Kaya ba ni... Dito, may hawak. Ayan niya. May hawak mo na. Push! Ano ba? 1, 2. Tatawasin yun habang ikot mo. 1, 2, 3. Push! Yan! Sinasabi push. Kaya pakilagay yung chance na. Kung gusto mo siya mag-ano sa ano mo, sa likod mo, itchy. Ay, hindi ko usog-usog pa. Doon tayo? Tatayo Sige. siya, tapos dito na lang. Hindi, labas na daw muna sabi niya. Ah, Doon na lang daw. Hindi, tsaka. Sino yung ilaw? Ilaw, kaya sino na ilaw? Oo, ayan. Okay? Doon tayo na. kaya mo na lang. Sige. Dahil lang. Maganda mo na, wala pa. Tapos, nakakatakot naman. Ay, kuya, tignan mo yung uli niya, kuya. Nakapasok-sog. So, yun. So guys, paparto ko muna to guys kasi maglalakad si kuya.